ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Tiwala sa isa't isa ang kailangan ng dalawang taong nag-iibigan para mapatagal ang relasyon na kanilang pinagsasamahan. Pero minsan mga kapuso ay kailangan din nating pakinggan ang bulong ng hangin. Lalo na kung iba na ang isinisigaw ng damdamin. Ikaw kabarangay, naniniwala ka ba sa mga katagang kapag may usok ay may apoy? Dear Papa Dudut, hello Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Aurora. 35 years old, isang plain housewife. Ako yung tipo ng asawa na matatawag na praning. Aminado naman po ako doon. Sa panahon ngayon, ang tawag nila sa pagiging praning ay overthinker. At karaniwan ay hindi raw ito magandang inuugali, lalo na kapag nasa isang relasyon ka. Pero paano ko naman maiiwasang hindi maging overthinker kung ang lalaking napangasawa ko ay habulin ng mga babae, Papa Dudut? Dating chick boy ang asawa kong si Melchor. Isa rin ako sa mga nabihag ng angking kakisigan nito, pati na rin ang mabubulaklak nitong mga salitain. Sa lahat ng mga kababaihang nagkagusto sa kanya, ako ang napili niyang pakasalan. Pero ang hindi ko inaasahan ay kaakibat pala ng posisyong pinasukan ko ay ang pagkakaroon ko ng trust issues. May dahilan naman kung bakit ako ganon, Papa Dudut. Noong nagde-date pa lamang kasi kami ay hirap siyang umiwas sa mga tukso. Lagi siyang pumapatol sa mga babaeng nagpaparamdam sa kanya. Ilang beses ko siyang nahuling nagloloko, pero kahit na ganoon, lagi ko pa rin siyang pinapatawad. Sabi ko sa sarili ko noon na kaya ko pa siyang baguhin, kaya pinagtiisan ko ang ugali niyang yon. Hanggang sa nagbunga naman ang pagpapasya ko sa kanya, Papa Dudut. Noong ikasal kami ay tumigil na rin siya sa pagiging babaero niya. Hindi ko noon inaasahan na kasal lang pala ang magpapabago sa kanya. Lalo na noong nagkaroon kami ng 2 babaeng anak. Napilitan kaming magpakasal noon dahil nabuntis niya ako. Pinanindigan niya ang batang nabuo sa sinapupunan ko at bumuo kami ng sarili naming pamilya sa edad na 25, Papa Dudut. Ngumingiti ka na naman dyan mag-isa. Bakit? Bawal bang umiti? Bawal. Lalo na kapag kanina ka pa dyan sa cellphone mo. Aayain mo akong lumabas tapos magiging busy ka dyan sa cellphone mo. Sino ba kasi ka-text mo dyan? Babae na naman. Si Mahal naman eh. Ganyan na lagi iniisip mo sa akin. Bawat kibot ko, babae. Babaero ka naman kasi. Noon yun, aminado ako. Pero ngayon hindi ko na ginagawa yun. Sus! Kailan ba ako huling ng babae? Sige nga, sabihin mo. Yung babae mo na taga Mandaluyong. Matagal na yun ah. Di ko na nga maalala pangalan nun eh. Tsaka di pa tayo kasal noon. Tinanong mo kung sino yung huling babae mo, di ba? Sinagot ko lang naman. Hindi nga tayo kasal pero girlfriend mo na ako noon ng babae ka. Kaya nga sabi ko matagal na, di ba? Nagbago na ako, Mahal. Bakit ba mahirap paniwalaan yun? Kasi mahirap palitan ng isang bagay lalo na kung nasanay ka na sa ganung pag-uugali. Grabe ka naman sa akin. Pwede pa namang magbagong isang tao ah. Oo naman. Pwedeng-pwede magbago ang isang tao pero sa kaso mo, yung pagiging chick boy, parang hindi na maaalis yan sa dugo mo. At bakit naman? Si David nga sa Biblia nagbago naman ah.
Bakit relihiyoso ka ba? Hindi naman ah. Bahala ka. Isipin mo kung anong gusto mo. Basta ako, malinis na ang konsensya ko. Kasi simula nung ikasal tayo, hindi na ako nagloko. Parang proud ka pa sa accomplishment mo ah. Dapat naman talaga, hindi ka na nagloloko kapag nasa relasyon ka na. Bakit parang kailangan pa kitang i-congratulate na hindi ka nagloloko? Hindi mo naman ako kailangang i-congratulate. Ang gusto ko lang, pagkatiwalaan mo ako ulit. Ang tiwala, kapag nasira na, hindi na yun may babalik sa dati. Yung mga pagtataksil mo, forever na yung nakaukit sa puso ko. Kaya kahit anong gawin mo, hindi ko na malilimutan lahat ng yun. Hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin ako napapatawad sa mga nagawa ko dati? Napatawad naman na kita. Tuwing tinatanggap kita ulit sa buhay ko, ibig sabihin napatawad na kita sa mga nagawa mong kasalanan. Gano'n naman pala eh. Ano pa bang problema? Melchor, hindi ibig sabihin na kapag pinatawad na kita, kinalimutan ko na rin yung mga ginawa mo. Mapagpatawad akong tao pero hindi ako nakakalimot. Oo na, hindi na ako ngingiti kung yun ang gusto mo. Hindi kita pinagbabawalang ngumiti. Ang gusto ko lang, kapag inaaya mo akong lumabas, bigyan mo ko ng atensyon. Hindi yung mas abala ka pa dyan sa ka-text mo kaysa sa akin. Eto na, i-off ko na tong cellphone ko. Ito naman, napakamatampuhin. Ewan ko sa'yo. Kain na lang tayo ng ice cream para lumamig ulo mo. Paborito mo yung strawberry flavor, di ba? Tara, kain tayo. Huwag ka na magtampo dyan. Dumadami wrinkles mo eh. San ba yung ice cream na yan? Sundan mo ako. May alam akong sikat na bilihan ng ice cream dito. Siguraduhin mong masarap yan ha? Oo naman, di ka magsisisi. Naging maayos naman na asawa sa akin si Melchor Papadudut. Sa pagtanda namin ay nakita ko ang pagbabago ng kanyang ugali. Mula sa pagbubuhay binata ay naging responsable siya sa mga trabaho niya bilang ama sa mga anak namin. Sa loob ng mahabang pagsasama namin ay naging tahimik naman ang buhay pamilya namin. Meron mang mangilang-ilang problema pagdating sa pinansyal na aspeto ay nalalampasan pa rin namin ito. Isa nga sa mga hindi makapaniwala sa tahimik naming buhay ay ang kumare kong si Baby. Inggit na inggit daw siya sa buhay mag-asawa namin ni Melchor dahil parang wala kaming problema. Hindi tulad ng sa kanya na lagi silang nag-aaway ng asawa niya. Kung 10 taon na kaming mag-asawa ni Melchor noon, sina Bibi at ang asawa naman ito ay halos 15 years na. Sa totoo lang, ako nga ang humahanga sa kanilang dalawa. Dahil sa kabila ng halos araw-araw na bangayan nilang mag-asawa, ay nakatagal pa rin sila ng ganong kahabang panahon. Iyon nga lang Papadudot kasabay ng pagtagal ng pagsasama nila Baby at ng asawa niya ay lumalim din ang relasyon nilang dalawa. Katulad ni Melchor, babaero din ang napangasawa ni Baby. Pero laging pinagyayabang sa akin ni Baby noon na kahit na ganoon ang asawa niya ay kontento siya na sa kanya pa rin po ito umuuwi. Hanggang isang araw. Nabalitaan ko na lamang na bigla na lang pala siyang pinagpalit ng asawa niya at hindi na siya ang pinili nito. Ikaw pala, Aurora. Saan ka galing? Dyan lang. May binili lang ako. Nabalitaan ko pala yung nangyari sa inyo ng asawa mo. Totoo ba yun? Kung ano man yung nasagap mo, totoo nga yun. Hala? Hiwalay na talaga kayo? Ay teka nga, buti talaga napadaan ka rito. Halika, upo ka muna dito sa tabi ko, magkwento ka. O iyan, umupo ka. Wala na kami ng asawa ko. Bakit? Teka, sino yung nang iwan? Ikaw ba o siya? Syempre ako. Masyado nang makapal ang mukha nun kapag siya pang nakipaghiwalay sa akin. Ano ba kasi ang nangyari? Ano pa nga ba? Di nagloko. Totoo? Mga lalaki talaga, no? Yung hinayupak na yun, magloloko na nga lang sa pangit pa.
Paano mo naman nalaman na may iba siyang babae? Akala ko naman napakabait na tao ng asawa mo. Yun pala may tinatagong kalokohan. May nagbigay sa akin ng tip na lagi raw may pinupuntahang motel yung asawa ko. Nung una, di pa ako naniwala pero nung napansin kong laging may kinakausap yung asawa ko sa 10 oras ng gabi, nagtaka na ako. O tapos, anong sunod na ginawa mo? Nung Sabado, na-late siya ng uwi galing trabaho. Kinutuban na ako doon. Tinanong ko uli yung nagtip sa akin kung anong motel yung tinutukoy niya. Tapos, pinuntahan mo. Oo, pinuntahan ko yung motel. Nakita mo ba siya ron? Nag-abang ako sa labas ng motel. May maliit na tindahan sa tapat nun tapos may nagtitinda ng barbecue. Tumambay ako doon ng ilang oras. O tapos? Tapos, pagkatapos ng ilang oras, may 1 oras mahigit din yun Ano nangyari pagkatapos mo maghintay ng ganun katagal? Nakita ko siyang lumabas sa motel. Grabe! Alam mo kung anong malala? Ano? May kaakbay siyang babae, hinayupak na yon. Sinasabi ko na nga ba Siyempre magmumotel ba yan ng walang kasama? Tas anong ginawa mo? Sinugod mo ba? Hindi, umuwi ako. Inabangan ko yung asawa ko sa bahay. Sayang naman! Dapat sinugod mo! Kung ako yan, ipapahiya ko silang dalawa. Ayoko mag-iskandalo. Tsaka, ang bigat na ng dibdib ko nun Baka mapatay ko pa sila pareho, ayoko makulong. O nung nakauwi na siya, ano nangyari? Pinakita ko sa kanya yung pictures na kinunan ko. Umami naman ng loko. Sinampal mo? Hindi, inaway ko lang. Hindi ako marunong manakit Tapos, humingi siya ng tawad. Hindi ko na siya pinatawad. Pinalayas ko na siya. Grabe! Trending na trending ngayon ang pangangabit, Kaya ikaw, bantayan mo rin yung asawa mo. Ewan ko ba, kumakalandi kasi mga babae ngayon parang may shortage ng kalalakihan para silang mauubusan. Huwag ka mag-alala. Bantay sarado ang asawa ko sa akin. Tsaka isa pa nagbago na yun. Babaero yun ng binata pero ngayong pamilyado na siya. Hindi na siya ganun. Nako, yan din ang sabi ko sa sarili ko noon. Ang mga kalalakihan ngayon mas gumaling na sa pagtatago ng sikreto. Kaya di ko lang sure yung sinasabi mong nagbago na siya. Totoo ba? Oo, nangyari nga sa akin, di ba? Ang paghihiwalay nila baby at ng asawa niya ay isa lang sa mga marami pang hiwalayang nasaksihan ko, Papa Dudut. Mula sa mga sikat na artista hanggang sa mga kakilala at malalapit na kaibigan ko. Sunod-sunod ang mga nasisirang pagsasama na parabang ipinapahiwatig ng universe na sa panahon ngayon ay parang wala na talagang forever. Bigla din tuloy akong natakot kung sa ganong ending din magtatapos ang kwento namin ni Melchor. Lalo na't kumpara sa asawa ni Baby di hamak naman na mas may itsura ang asawa ko. Napaisip tuloy ako kung may tinatago ding side chick si Melchor katulad ng ginawa ng asawa ni Baby sa kanya. Naisip ko na papaano kung ang pagiging chick boy ni Melchor ay hindi pala nawala. Paano kung magaling na lang talaga siyang magtago ng sekreto? Ang mga katanungang yon ang bumabagabag sa isipan ko noon, Papa Dudut. Mas lumala pa ang pagiging praning ko noong nakabasa ako ng mga kwentong panloloko sa internet. Mas nagiging matalino na pala kasi ang mga kalalakihan ngayon pagdating sa pagtatago ng mga ginagawa nilang panloloko. Halos mabuwang ako noon sa kakaisip kung loyal ba talaga sa akin ang asawa ko o hindi. Mas lalo patuloy lumakas ang hinala ko na may iba siya nung isang gabi. Isang unknown number ang nakita kong tumatawag sa cellphone ni Melchor. Sa kalagitnaan ng gabi, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Alam ko ang passcode ng cellphone ni Melchor, Papa Dudut. Ganon siya ka-open sa akin. Isa yon sa mga rason kung bakit malaki ang naging tiwala ko sa kanya. Birthday ko ang gamit niya bilang password hindi lang sa phone kundi pati na rin sa social media niya. Pero kahit na ganoon ay inirerespeto ko pa rin naman ang privacy ng asawa ko. Kaya hanggat maaari ay hindi ko ginagalaw ang cellphone niya nang walang paalam. Nung una ay hindi ko pinansin ang tawag na yon at naisip ko na baka wrong number lamang ito dahil isang beses lang naman itong tumawag.
Hindi ko na rin yon binanggit pa kay Melchor at nagpatuloy ang normal na araw naming mag-asawa sa mga sumunod na linggo. Hanggang sa isang gabi, naaktuhan ko na naman ang pagtawag ng isang unknown number. Parehong oras kung kailan maagang nakatulog ang asawa ko dahil pagod siya sa trabaho. Sa pagkakataong yon ay hindi dapat pakikialamanan ko ang cellphone ni Melchor. Pero tsinek ko pa ang call history nito at sunod-sunod pala ang pagtawag sa kanya ng mga unregistered number. Ang nakapagtataka ay ibang-ibang number ang mga ito. Mas natakot ako doon, Papa Dudut, dahil hindi ko alam kung bakit. Kung babae lang ba talaga ang itinatago sa akin ni Melchor o baka may mas malala pa. Naisip ko na baka may masama na itong ginagawa o hindi kaya ay may mga taong naghahanap na sa kanya. Bilang concern ako sa asawa ko ay kinausap ko siya tungkol dito, Papa Dudut. Nabalitaan mo na ba yung nangyari kina Maring Baby? Hindi pa. Ano nangyari? Naghiwalay na sila nung asawa niya. Talaga? Bakit daw? May babae yung asawa niya. Nahuli niya yung mister niya na lumabas ng motel na may kasamang babae. Eh hindi ba matagal na sila mag-asawa? Eh ano naman ngayon? Ang ibig ko lang sabihin, sayang naman yung tagal ng pagsasama nila kung naghiwalay sila nang hindi man lang sinubukang ayusin yung problema. Walang kinalaman ng tagal ng samahan sa lalim ng kasalanan, Melchor. Kapag may ginawang mali, dapat lang naparusahan. Eh paano yung mga anak nila? Kayang-kaya ng buhayin ni Baby yung mga anak nila. May trabaho naman siya eh. Sayang lang kasi. Anong sayang? Si Baby ba dapat ang masayangan? Dapat yung lalaki ang nag-isip niyan bago gumawa ng kalokohan. Alam niyo kayo mga lalaki? Kaya siguro matapang kayong mambabae kasi akala nyo alas nyo yung mga anak nyo no? At akala nyo makukuha kami lagi sa haba ng pinagsamahan. Naku Melchor, mag-isip-isip ka. Oh, bakit na naman nadamay ang mga kalalakihan dyan? Pare-pareho lang kasi kayo. Huwag mong nilalahat, labas ako dyan. Ay sus! Bago tayo ikasal, ilang beses mo akong pinaiyak noon. Noon yun. Lagi ka na lang kasi bumabalik sa nakaraan kaya tuloy ganyan ka mag-isip. Ganito ako mag-isip dahil sa mga kagagawan mo. Hindi ako ganito kung naging loyal ka lang sa akin. Eh loyal naman na ako ngayon ah. Dapat lang. Kung ayaw mo matulad sa nangyari sa asawa ni Baby, dapat lang na magtinu ka na. Matino naman ako. Eh sino yung tumatawag sa iyo kagabi? Anong tawag? Wala naman ako na-receive na tawag ah. Meron. Nakita mismo ng dalawang mata ko. Tulog ka lang kaya hindi mo nasagot. Ah, baka si Nora yon. Sinong Nora yan? Yung nagbebenta ng longganisa. Ilang beses na yung tumatawag sa akin. Tanong ng tanong kung kailan ako bibili ng longganisa niya. At kailan pa tayo kumain ng longganisa? Yun na nga. Alam kong di ka mahilig nun kaya hindi ko siya pinapansin. Dis oras ng gabi tumatawag? Aba malay ko ba sa kanya? Amin na yung number nun. Ako ang kakausap sa kanya. Wag na, manggugulo ka na naman eh. Mahal, maniwala ka sa akin. Bagong tao na ako ngayon. Nakikita mo naman di ba? Yung mga nagawa ko noon, wag mo nang balikan. Past na yun eh. Sinasabi ko sa'yo, Melchor ha? Ayusin mo buhay mo. Ganito na lang. Anong gusto mong gawin natin ngayon? Tulog na yung mga bata. Yan! Diyan ka magaling. Bakit? Mag-asawa naman tayo ah. Sige na nga. Antayin mo ako. Maliligo lang ako mabilis. Ayan! Yon ang problema sa akin, Papa Dudut. Madali lang akong mabola. Kahinaan ko ang mga matatamis na salita sa akin ni Melchor. Kapag galit ako o may nagawa siyang kasalanan, ay madali lang akong mauto. Kung ano man ang laging lumalabas sa bunganga ng asawa ko ay palagi kong pinapaniwalaan. Minsan nga ay nasasabihan ako ni Baby na hindi nag-iisip. Matanda na raw ako pero sobrang rupok ko pa rin pagdating kay Melchor. Napaka mabulaklak kasi ang bibig ng asawa kong yon kaya minsan ay hindi ko talaga siya natitiis. Pero sabi nga nila Papa Dudut walang lihim na hindi nabubunyag.
at ang lihim na yon ng asawa ko ay pilit kong pinalabas. Inabangan ko ang muling pagtawag ng unknown number na yon. Pero 3 linggo na ang lumipas ay wala akong naabutang tawag mula sa taong yon. Muntik na nga itong mawala sa isipan ko noon hanggang isang araw. Habang nasa labas at nakikipagkwentuhan si Melchor ay naaktuhan kong nagre-ring ang cellphone nito na noon ay naka-charge. Nang makita kong unknown number ang tumatawag ay biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Sinagot ko ang tawag at hinintay kong magsalita ang nasa kabilang linya pero walang nagsalita, Papa Dudut. Nang naubusan ako ng pasensya ay tinanong ko kung sino ang taong tumatawag sa cellphone ng asawa ko. Noong marinig nito ang boses ko ay agad niyang ibinaba ang tawag. Hinintay kong tumawag muli ang taong yon pero hindi na yon naulit pa. Agad kong inilapit kay baby ang ginawa ko at doon ay mas lumala pa ang pagkapraning ko sa asawa ko, Papa Dudut. Maring baby! Maring baby, nandiyan ka ba? Sandali lang! Oh, Aurora, bakit? Busy ka ba? Hindi naman masyado. Naglilinis lang ako ng bahay. Bakit? May tatanong lang sana ako sa'yo. Ano yun? Halika, pumasok ka muna. Ano ba yun? Tungkol sa asawa ko yung itatanong ko sa'yo. Kay Melchor? Anong meron sa asawa mo? Pakiramdam ko meron siyang tinatagong babae eh. Ha? Bakit mo naman nasabi? Kasi ilang beses ko nang nahuli yung cellphone niya na may tumatawag sa kanya. May tumatawag lang, may babae na agad? Gabing-gabi, sino namang tatawag sa asawa ko? Tsaka hindi rin nakaregister yung number na tumatawag. Tinanong mo ba kung sino yung tumatawag? Oo, yung tindera daw ng longganisa. Tindera ng longganisa? Sino? Si Nora? Hindi ko na maalala yung pangalan. Ay oo, Nora yata. Minsan nga tumatawag ng gabi ang si Nora para manguha ng order eh. Sa gabi yata siya gumagawa ng longganisa. Pero grabe naman kung ganun. Hinindihan na nga siya ng asawa ko tapos tawag pa rin ng tawag. Baka naman wala nang napagbebentahan kaya ganun. Sinagot ko yung tawag niya kagabi. O ano nangyari? Si Nora ba talaga yun? Hindi ko alam, hindi sumagot eh. Nung nalaman niyang ako'y nasa kabilang linya, agad niyang pinatay yung tawag. Baka naman hindi si Nora yun. Baka nga ibang babae. Yun nga ang iniisip ko eh. Sino pa bang ibang tatawag sa kanya? Kundi ibang babae, di ba? Sino ba sa tingin mo? May pinaghihinalaan ka ba? Kapag may tinatago ang mga lalaki, isa lang ang ibig sabihin nun. Na may babae sila? Tumpak! Sino naman ang magiging babae ni Melchor? Sa trabaho kaya? Karaniwan yung mga kabit na yan, sa paligid lang makikita eh. Sino? Kilala mo ba yung babaeng nangungupahan doon sa may kanto? Yung dalagang maputi? Oo, yun nga. Hindi ba nachichismis na kabit yun ng mayamang negosyante? Talaga ba? Oo, hindi nga yung lumalabas ng apartment niya eh. Hindi naman nag-aaral, hindi rin nagtatrabaho tapos puro delivery ang pagkain. Hinala ng mga tao rito. May sugar daddy yun. Parang imposible naman maging babae yun ni Melchor. Sabi mo nga hindi lumalabas eh. Pero maganda yun ha. Marami nagkakagusto sa kanya. Si Lorna kaya? Lorna? Oo, di ba nakwento mo dati na sinubukang halutin ni Lorna si Melchor? Kaya nga hindi mo na inuutusan niyang asawa mo bumili sa sari-sari store ni Lorna eh. Kasi type niya si Melchor. Hindi naman siguro papatulan ni Melchor yun. Aba, malay natin. Si Lorna, yung dalaga o si Nora na tindera ng longganisa. Sa tingin mo, sino sa kanila ang may chance na maging kabit ng asawa mo? Hindi ko talaga alam. Sana wala kasi kapag ni isa sa kanila nangabit sa asawa ko, lintik lang ang walang gante. Mag-abang ka na lang muna. Hulihin mo kung sino yung tawag ng tawag sa mister mo. Ay oo, gagawin ko talaga yan. Papa Dudut, sabi nga nila ay malakas ang intuition ng mga babae. Yung pakiramdam namin ay may mali ay meron talagang mali. Nang mga panahong yon ay malakas talaga ang hinala ko na may ibang babae si Melchor.
Medyo guilty din kasi ang dating niya tuwing ino-open ko ang topic tungkol sa mga iba't ibang number na tumatawag sa kanya. Ang kinakainis ko lang ay wala akong pruweba na nambababae talaga siya kaya lagi akong talunan tuwing nagtatalo kaming mag-asawa. Lumalabas tuloy na kapraningan lang ang lahat ng ginagawa ko. Simula noon ay naging mapagmatsyag na ako at binantayan ko ang dalagang border sa may kanto malapit sa amin. Hindi naman siya palalabas at mailap siya sa mga tao dahil nga sa chismis. Nakabit siya ng isang matandang mayaman. Pero aminado ako na maganda ang dalaga, Papa Dudut. Makinis ang kutis niya at parang modelo. Tiyak ako na matitipuhan siya ni Melchor kung sakali. Sa kabilang banda, alam kong may tinatagong landi si Lorna na may-ari ng sari-sari store sa harap ng bahay namin. Pero di hamak naman na mas maganda ako sa kanya kaya sigurado akong hindi siya papatulan ng asawa ko. Ang pangatlong babae sa listahan ko ay ang longganisa vendor na hindi ko pa nakikita at nakikilala. Hindi ko nga alam kung nagtitinda ba talaga yon ng longganisa o gawa-gawa lang ni Melchor dahil hindi naman kami mahilig pareho sa longganisa, Papa Dudut. Sa sobrang desperada ko noon na malaman ang katotohanan ay isang bagay ang ginawa ko na hindi ko inaasahan. Noong minsang malasing si Melchor ay nakialam ako ng cellphone niya. Binasa ko ang mga messages niya, binuksan ko rin ang Facebook niya para i-check kung may mga kachat siyang babae. Wala akong nakita, Papa Dudut. Malinis ang inbox ng asawa ko kaya naman na-guilty ako sa ginawa ko. Kaso'y bigla kong binawi ang konsensyang nararamdaman ko ng isang bagay ang nakita ko sa bag ng asawa ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kondom ang nakita ko sa bag ng asawa ko. Mas lumakas ang paghihinala ko na may babae nga si Melchor dahil doon. Hindi naman kasi kami gumagamit noon tuwing magkasama kami sa kama. Noong magising ang asawa ko kinabukasan ay agad ko siyang tinanong tungkol doon. Sa tingin ko noon ay sapat na yon bilang pruweba na may babae nga si Melchor. Pero nang kausapin ko siya tungkol sa nakita ko ay hindi ko inaasahang malulusutan niya ito. Lucky charm daw niya ang kondom na yon. Sa katunayan, ilang taon nang nakatago ang kondom na yon sa bag niya dahil naniniwala siyang swerte raw ang nagtatago ng ganon sa wallet o sa bag. Ayaw ko itong paniwalaan noon pero may punto rin naman ang asawa ko, Papa Dudut, dahil may kakilala din akong babae na nagtatago ng kondom sa wallet bilang lucky charm daw. Nag-backfire ang ginawa ko. Sa akin naman ngayon naggalit si Melchor dahil nakialam daw ako sa bag niya. Matagal na rin daw niyang napapansin ang mga ginagawa kong paghihinala sa kanya at nakakatampo raw dahil parang wala na akong tiwala sa kanya. Simula noon ay naging maingat si Melchor sa bahay. Hindi na nakakalat ang mga gamit nito at naka-off na rin ang phone niya kapag nagcha-charge siya. Nung nalaman kong pati passcode ng phone niya ay napalitan na ay doon na nagsimula ang away naming mag-asawa, Papa Dudut. Ang tagal mo namang umuwi. Saan ka galing? Sa trabaho, saan pa ba? Ba't ngayon ka lang nakauwi? Hindi mo ba alam kung gaano kahirap mag-commute ngayon? Yan ba talaga ang rason o baka may ibang babae ka ng dinadaanan? Aurora naman. Magsisimula na naman ba tayo? Oo! Magsisimula talaga tayo. Ano to, ha? Ano yan? Kondom! Kondom na nakalkal ko sa bag mo. Kanino mo to gagamitin? Sa babae mo, no? Mahal naman. Ba't ka nangingialam ng gamit? Huwag mong iniiba ang usapan. Bakit ka may kondom? Hindi naman tayo gumagamit nito, ah. Matagal na yan sa bag ko. At anong dahilan bakit meron ka nito sa bag mo? Lucky charm! Sabi nila swerte raw kapag may condom sa bag o sa wallet. Anong lucky charm ang pinagsasasabi mo? Totoo naman ah. Matagal na yan sa bag ko kahit i-check mo pa yung expiry date. Ikaw kapag
nahuli talaga kitang may babae, malalagot ka sa akin. Bakit mo ba kasi ipinagpipilitang may babae ako? Dahil sa mga pinaggagagawa mo. Ano na namang ginawa ko? Kasi na tumatawag. Wala to. Sagutin mo! Wala nga to. Akin na yan! Mahal, ano ba? Hello? Melchor, nakauwi ka na ba? Sino to? Baby? Ikaw ba yan? Aurora, bakit nasa iyo tong cellphone ni Melchor? Bakit mo tinatawagan ang asawa ko? May sasabihin lang ako sa kanya. Sabing akin na yan eh. Ano ba, Aurora? Bakit kayo magkausap ni Baby? Wala. Hindi ko alam kung ba't siya tumawag. Tawagan mo ulit! Aurora naman eh. Sabing tawagan mo ulit! Tatawagan mo! Susugurin ko siya sa pamamahay niya! Eto na. Sasabihin ko na kung bakit siya tumawag. May surprise kaming pinaplano para sa'yo. Anong surprise ang pinagsasasabi mo? Di ba nga? Malapit na anniversary natin. Nagpapatulong ako sa kanya na magplano para sa celebration na gagawin natin. Anong ibig mong sabihin? Mahal, alam kong wala kang tiwala sa akin pagdating sa mga babae. Yung tiwalang yun ang pilit kong binabalik sa relasyon natin. Kaya naisip ko na sa paparating na anniversary natin, bibigyan kita ng malaking selebrasyon. Matagal ko tong pinag-ipunan. Kay baby ako nagpapatulong, kaya inililihim ko to sa'yo. Totoo ba yan? Oo! Gusto mong tawagan ko ulit si baby? Sige, tawagan mo. Gusto ko malaman ng totoo. Sandali, tatawagan ko siya ulit. Hello? Baby, kakausapin ka ni Aurora. Oh, eto. Hello? Hello, baby? Totoo ba? Kung ano man yung iniisip mo, hindi totoo yan. Alam ko na ang totoo. Anong totoo? Na nagpaplano kayo ni Melchor na i-surprise ako. Paano mo nalaman? Sinabi na niya? Oo, umamin na siya. Sorry, dapat pala hindi na muna ako tumawag. Okay lang yun. Ang mahalaga, alam ko na kung sino yung tumatawag sa asawa ko. Kau lang pala. Akala ko naman may kabitong asawa ko. Kaya nga hindi ako makapagsalita nung nagtanong ka sa akin kasi ayokong mabuko tong plano namin. Sorry na. Napraning lang talaga ako eh. Ano, okay na ba? Tatawag na lang ulit ako mamaya ha. Magsusorry lang ako sa asawa ko. O sige, bye-bye. O ito na telepono mo. Sorry. Kala ako talaga. Okay lang yon. Ano, okay na ba tayo? Oo, okay na tayo. Ngayon makakahinga na ako ng maluwag. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko noong nalaman ko ang totoo, Papa Dudut. Sobrang nag-guilty ako sa ginawa ko sa asawa ko dahil pinag-isipan ko siya na gumagawa ng masama, gayong ang katotohanan ay may pinaplano pala siya para sa akin, kaya siya naging malihim nitong mga nakaraang buwan. Hindi ko alam na may inihahanda para siyang surprise celebration para sa 10th anniversary namin bilang mag-asawa. Sa kasamaang pala, dahil sa pagiging praning at overthinker ko ay hindi na natuloy ang surprise na selebrasyon na ilang buwang pinagplanuhan nito kasama si baby. Kung ano-ano pa ang iniisip ko noon. Nadamay pa ang mga kababaihan sa amin na pinaghinalaan kong kabit ng mister ko. Humingi naman po ako kaagad ng tawad sa asawa ko at mabuti na lamang at pinatawad kaagad niya ako. Sobrang kilig na kilig ako noon, Papa Dudut, dahil kahit 10 taon na kaming magkasama ay may tinatagong sweetness pa rin pala ang asawa ko. First time ko lang makatanggap ng sorpresa mula sa kanya, Papa Dudut, at sakto na ginawa niya ito sa 10th anniversary naming dalawa. Dahil alam ko ang tinatagong sekreto nila Melchor at baby ay napanatag na ang kalooban ko noon. Nalungkot lang ako ng kaunti dahil sa kapraningan ko ay nawala tuloy yung element of surprise para sa paparating na selebrasyon namin bilang mag-asawa. Papa Dudut, naging maayos at masaya naman ang selebrasyon namin ni Melchor ng 10th anniversary namin dahil na rin sa tulong ni baby.
Congratulations, Mare. Kahit na hindi ka namin na-surprise ni Melchor, sana na-enjoy mo tong hinanda naming celebration para sa pagsasama niyong dalawa. Salamat, Mare. Walang anuman. Sobrang nag-enjoy ako. Kaso nakakapagod din pala kasi sobrang daming bisita. Basta ang mahalaga, nagustuhan mo ang handa namin. Nakakainggit nga eh. Buti pa kayo ng asawa mo, going strong pa rin. Nako, nasa lalaki talaga yan kung mas pipiliin niya ang pamilya niya o hindi. Minalas ka lang sa asawa mo kasi mas pinili niya magloko. Oo nga eh. Teka, nasa na pala si Melchor? Nasa likod ng bahay. Nililigpit yung mga ininom nilang alak ng mga kaibigan niya. Naku, lasing na naman. Hayaan mo na. Pinayagan ko naman siya ngayon. Total, 10 taon na kaming mag-asawa. Basta ka ako sa kanya, wag masyado maglasing kasi mamaya ako naman ang may surprise sa kanya. Naku ha. Mahal! Oh, ayun na pala siya. Ano, nakapagligpit ka na ba sa likod? Oo, tapos na. Lalabas lang pala ako saglit. Bakit? Saan ka pupunta? Ihahatid ko lang si paring Berto. Lasing na lasing eh. Hindi na kayang umuwi mag-isa. Ayan ang sinasabi ko eh. Iinom-inom tapos hindi naman pala kaya. O sige, mag-ingat ka. Umuwi ka kaagad ha. Oo, mabilis lang to. Baby, maiwan na kita dyan. Sige. O siya, mauna na rin ako. Aalis ka na rin? Oo, gabi na eh. Baka hinahanap na rin ako ng mga anak ko. Nakakalungkot naman. Kanina ang daming tao dito sa bahay tapos ngayon may iwan na lang ako mag-isa. Ano ka ba? Ayaw mo ba nun? Masusolo mo na yung asawa mo mamaya. Tutal, tulog na yung mga bata. Masosolo ko nga, lasing naman. Ay nako, walang lasing-lasing pagdating sa taong mahilig sa labing-labing. Bahala ka na dyan ha. Aalis na ako. Sige, maraming salamat sa araw na to ha. Malaki ang naitulong mo para maging successful itong anniversary namin ni Melchor. You're welcome. Basta ako, makakaasa ka sa akin. Ay teka, mag-uwi ka ng ulam. Marami pang natira sa kusina. Kumuha ka na para may ulam kayo bukas. Oo, meron na. Ako pa ba? Siyempre, may takeout na ako. Daanan ko na lang sa kusina. O sige, salamat ulit. Alis na ako. Bye-bye. Sa likod na ako dadaan. Sige. Ay, nakakapagod naman tong araw na to. So paano ko naman lilinisin tong mga kalat na to? Ito ang mahirap sa handaan eh. Ikaw na nga nagpakain, ikaw din ang magliligpit. Sandali nga. Naglinis ba talaga yung lalaking yun sa likod ng bahay? Baka mamaya puro kalat ang iniwan nila dun ha? Ay nako, ma-check nga. Ang dilim naman dito. Paano sila nag-inuman dito nang walang ilaw? Ano ba? Paano ba buksan tong flashlight ng cellphone ko? Ayan! Nabuksan ko na. In fairness, malinis naman ha? Sino yan? May tao ba dyan? Sino nandyan? Melchor? Anong ginagawa? Sino yung kasama mo? Baby? Mga walang hiya kayo? Anong ginagawa niyo dalawa? Hindi ko na napigilan ang sarili ko ng oras na yon, Papa Dudut. Nagwala talaga ako. Wala na akong pakialam kahit na marinig pa kami ng mga kapitbahay namin. Nagdilim na lang din ang paningin ko noong makita ko si Baby na nakaluhod sa harapan ni Melchor sa gilid ng bahay namin sa lugar na madilim. Gamit ang flashlight ng cellphone ko ay kitang-kita ko ang dalawang mata ko, ang kahalayang ginagawa nilang dalawa sa mismong bakuran ng pamamahay namin. Sinubukan pang mag-explain ni Baby Papa Dudut pero hindi na siya nakapagsalita pa dahil kinaladkad ko na po siya kaagad. Hinila ko ang buhok niya palabas sa bahay namin at parang eksena nga sa pelikula.
ang nangyari ng gabing yon. Punong-puno ito ng sigawan, iyakan at pakikiusap. Papa Dudut, madami akong pinagdudahang babae ni Melchor. Pero kung sino pa yung pinakamalapit sa akin ay siya pa ang aahas sa asawa ko. Dahil po sa nangyari, agad-agad nasira ang pagkakaibigan namin ni baby. Hindi ko na pinakinggan pa ang mga explanation niya dahil nawa nilang asawa ko, Papa Dudut, ay binigyan ko siya ng pagkakataon. Hindi para sa akin, kundi para sa mga anak namin. Oo nga't nasabi ko na once nagloko ang asawa ko ay hihiwalayan ko kaagad siya. Pero hindi pala ganong kadali yon, Papa Dudut. Hindi ko siya pinatawad pero hinayaan ko siyang manatili sa bahay namin sa isang kondisyon. Wala nang privacy sa pagitan naming dalawa. Kapag gusto kong i-check ang phone at bag niya ay titignan ko ang laman nito. Yun na lang kasi ang tanging paraan para mapanatag ang kalooban ko hanggat hindi na ibabalik ang tiwala ko sa asawa ko, Papa Dudut. Sa ngayon ay pilit pa rin naming inaayos ng asawa ko ang relasyon naming dalawa. Kahit na anong sorry ang gawin sa akin ng asawa ko ay sirang-sira na talaga ang tiwala ko sa kanya. Ito na po ang wakas, Papa Dudut, ng kwento ko. Sana po ay nagustuhan ninyo ito. Maraming salamat and God bless sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Aurora. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag nagkaanak na tayo ay malaki talaga ang magbabago sa ating buhay. Kasama na doon yung maisasantabi natin ang mga bagay na tipikal nating ginagawa noong dalaga pa tayo at binata. Ikaw, kabarangay, handa ka na bang maging magulang? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga kabarangay na tulad ko. Nakikinig na talaga ako ng Barangay Love Stories simula nung pandemic. Natenga na lang kasi ako sa bahay namin noong nagka-baby ako at naging home baker. Masaya naman ako sa ginagawa ko dahil nakadiskubre ako ng bagong talent sa sarili ko. At grateful din naman ako na naaalagaan ko ang anak ko at nagiging present sa bawat milestone ng buhay niya. Kaya lang ay may mga bagay pa rin akong hinahanap-hanap gawin, kagaya na lamang ng pagsosolo travel. Kung ilalarawan ko kasi ang sarili ko, may pagka-adventurous ako. Pero bago ang lahat ay tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ina. 30 years old at isang full-time mom. May anak na akong 4 na taon sa kinakasama kong si Edwin. Hindi pa kami kasal kasi ako mismo ang umurong nung nagaya siya nitong taon lang. May dahilan ako at yon ang gusto kong ikwento sa programa ninyo kaya ako sumulat. Pero bago ang lahat ay bumalik muna tayo noong October 2024 kung saan ay mas ramdam ko na yung matinding pagod bilang nanay sa anak namin. At madalas ko nga yung sabihin sa nanay, cells ako. O nak, merienda ka muna. Tulog pa rin yung anak mo. Mamaya ako nagigisingin para makakain naman tayo ng payapa. Salamat, Nay. Kunin mo na tong niluto ko maruyang saging at kumain na tayo. Sige po. Grabe, nakakapagod alagaan yung apo nyo. Sobrang likot, napakapasaway. Ako ang nanay, hindi na kinatatakutan. Hindi naman ako ganyan nung bata ako. Takot na takot nga ako sa sitatingin nyo pa lang. Ganyan na ba talaga mga kabataan ngayon?
Hindi ko alam ang isasagot dyan pero napapansin ko nga na napaka-spoiled na ng mga kabataan ngayon. Hindi naman lahat ha, pero karamihan. Halimbawa na lang doon yung apo ng kumari ko, sobrang pasaway daw. Kaya lang malala naman doon kasi naninira ng gamit. Pag hindi nasunod ang gusto, nagdadabog tapos umiiyak ng pagkalakas-lakas. Nakakarindi sabi ng kumari ko. Baka kung kasama nila ako sa bahay lumayas na lang ako sa ingay ng batang yun. Talaga po? Oo, sinasabi ko sa'yo. Sana hindi pa pagod na pagod yung magulang ng batang yun sa kakaalaga sa kanya. Hindi naman siguro. Kasi ano pat nag-anak-anak sila kung mapapagod din sila sa pagpapalaki ng anak nila. Bakit ba ganyan ang tanungan mo? Wala lang, naisip ko lang naman po. O bakit? Napapagod ka na ba mag-alaga sa apo ko? Hindi naman po sa ganon. Hindi raw sa ganun, tono pa lang ng boses mo, pagod ka na. Kahit hindi naman, mema ka naman na eh. Anong mema? May masabi, invento. At ako pa talaga ang imbento? Baka gusto mong batukan kita. Ay, sige po, mag-ingay pa kayo para magising apo nyo. Ay, oo nga pala. Sorry na. Ikaw kasi Nasisi pa ako. Bakit mo ba kasi nasabi yung pagod-pagod na yun? Kasi yun pong nararamdaman ko eh. Sinasabi na nga be. Pero anak mo naman yung inaalagaan mo, Ina. Nandun na po tayo pero tao lang naman ako, napapagod din. Masaya naman po ako kasi ako yung nag-aalaga at nagpalaki sa anak namin ni Edwin pero di ko lang mapigilang mapagod sa buhay ko. Ano pa kasing ibig mong sabihin? Namimiss ko na po yung buhay ko nung dalaga pa ako. Alin? Yung pangangati ng paa mo kaya lagi kang nasa galaan? Opo, namimiss ko yung mag-travel ulit katulad nung di pa ako nagkakaanak. Ngayon kasi mahirap dahil sumpungin yung apo nyo. Nakakahiya ilabas lalo na may tendency gumawa ng eksena. Tapos mahigpit din sa akin si Edwin. Ni ayaw kong payagang makipagkita sa dati kong katrabaho kasi wala raw magbabantay sa anak namin ganito ganyan. Basta marami siyang dahilan kaya ayoko na lang siyang kausap. Baka nga concern lang siya sa anak nyo kaya ganon. At sa iyo na rin. Kasi sobrang hirap naman nun kung aabutan ng sumpong yung apo ko habang nasa labas kayo. Sige po, nandun na tayo sa concern siya sa anak namin pero di ko naman ramdam yung sinasabi niyong concern din siya sa akin. Mabait si Edwin. Hindi niya kayo pinapabayaan ng anak mo. Nagsusumikap siya magtrabaho para sa future nyo. Ewan ko po pero pakiramdam ko, nagtatrabaho lang siya para sa sarili niya at hindi para sa amin ng anak niya. Bakit naman ganyan ka mag-isip? Kasi mukhang mas mahalaga pa sa kanya yung trabaho niya kaysa sa amin. Di ko naman po to masasabi kung hindi ko nararamdaman. Nandun na tayo sa hindi niya kami pinababayaan ng apo niyo. Kumbaga, good provider. Pero hindi naman mabuting kinakasama at tatay sa anak namin. Hay nako. Yung isip mo nga ang baguhin mo. Hindi tama na ganyan ka mag-isip sa kinakasama mo. Nagsisikap yung tao para rin naman sa inyong dalawa. Kung tutuusin swerte ka na kay Edwin kasi maraming babae yung naghahanap ng katulad niyang good provider. Kaya kung ako sa'yo, hindi na ako magrereklamo. Tsaka kung nung dalaga ka nagagawa mo yung mga gusto mo, pues hindi na ngayon kasi may anak ka na. Yung anak niyo ni Edwin ang unahin mong isipin kaysa sa sarili mo. Papa Dudut, ganon ba talaga maging nanay? Kasi kung oo, nakakapagod din pala kahit masaya ka naman na naaalagaan mo ang anak mo. At alam ko rin namang maswerte na ako kay Edwin dahil good provider siya sa amin. Tulad ng sinasabi ng nanay ko. Pero para sa akin ay hindi niya nagagampanan ang pagiging mabuting kinakasama at tatay sa aming anak. Madalas ay busy siya sa trabaho at wala nang panahon sa aming mag-ina. Minsan nga feeling ko ay hindi na siya kilala ng anak namin. Pero tiniis ko yon at hindi na lamang nagreklamo dahil susumbatan na naman ako ng nanay ko. Papa Dudut, mga kabarangay, habang tumatagal ay aminado kong nasagad na lamang ako at nawala ng amor lalo na sa relasyon namin. Dagdagan pa ng matinding pagkamiss ko sa buhay ko noong dalaga pa ako. Ang hirap din kasi na mula sa pagiging gala nagstambay na lamang ako sa bahay dahil nabuntis ako at kinailangan kong alagaan ang anak namin ni Edwin.
Bukod doon ay umalis din ako sa trabaho dahil naging masela ng pregnancy ko at kailangan ko pang i-prioritize ang baby namin. Nagkataon pa na pandemic kaya mas nakakabaliw pala at nakadagdag lang yon sa postpartum depression ko. At kahit na ilang taon nang nakakalipas, alam ko sa sarili ko na depressed pa rin ako, Papa Dudut. Bakit hindi mo yata ginagalaw yung pagkain mo? Wala akong gana. Wala kang gana? Ikaw naman nagluto niyang ulam natin. Hindi ko naman paborito yung ulam. Ikaw lang naman nag-request niyan kaya niluto ko. Pambira. Ano na lang uulamin mo kung ayaw mo niyan? Hindi na lang ako kakain. Diba? Sabi ko nga wala akong gana eh. May sakit ka ba? Wala. Ayos lang ako. Hindi ka ayos. Kasi kasasabi mo lang na wala kang gana kahit wala ka namang sakit. Pag sinabi ko naman sa'yo yung totoong dahilan, baka hindi ka lang din makinig katulad ng dati. Ano ba kasi yon? Gusto kong lumabas para makipagkita sa mga dati kong katrabaho. Nabuburyong na ako rito sa bahay natin kakaalaga sa anak mo. Kung makaalis man kami, kinananay lang din ako nakakapunta. Bakit? Sawa ka na rin sa bahay ng nanay mo? Hindi naman, pero syempre iba pa rin kung makakasama ko yung mga dati kong katrabaho. Bakit ba kasi atat na atat ka lagi makalabas kasama nila? At bakit ba kasi pinagbabawalan mo ko? Hindi mo naman ako preso rito sa pamamahay na to. Ganyan bang tingin mo sa sarili mo? Oo, kasi hindi mo ko pinapayagang sumama sa mga dati kong katrabaho o kaibigan. Alam mo naman yung rason kung bakit, di ba? Alin? Yung anak natin? Walang magbabantay sa anak natin kesyo ayaw mo namang ipagkatiwala sa iba kaya ako na lang dapat talaga magbantay sa kanya? Oo. At isa pa, responsibilidad mo yon bilang nanay. Pwes nakakapagod na maging nanay sa anak mo. Anong sinabi mo? Napapagod na ako, Edwin. Pagod na ako. Ang gusto ko lang naman lumabas kasama mga kaibigan ko. Bakit hindi mo pa mabigay-bigay sa akin yun? Kung dati, gets ko yung rason mo kasi pandemic, tsaka maliit pa naman yung anak natin. Pero ngayon, hindi naman na. Kung tutuusin, pwede ko na nga iwanan yung anak natin sa nanay ko. Para ano? Para makalabas ka kasama mga kaibigan mo na sa pagkakaalam ko, single pa at wala pang mga anak na tulad mo. Ano namang masama doon? Masama kasi sila wala pang responsibilidad pero ikaw meron na. Kaya nga dapat mas priority mo yung anak natin kesa sa kanila. Ewan ko sa'yo. Sinasabi ko na nga ba hindi mo rin ako maiintindihan eh. Huwag mo namang sabihin yan. Paano hindi ko to masasabi ikaw nga wala ka ring panahon sa amin ng anak mo dahil sa pesting trabaho mong yan. Kapakanan nyo lang iniisip ko. Nagtatrabaho ako para sa inyo. Ay nako, sinabi mo na rin yan noon eh at naniwala naman ako. Pero habang nakikita ko sa mga picture mo sa Facebook kung gaano ka kasaya habang lumalabas kasama mga katrabaho mo, mas lalo akong naaawa sa sarili ko kasi bakit ako? Hindi ko pwedeng gawin yun. Bakit ikaw lang? Sige nga, ang unfair mo. Ina naman. Kahit ano pang sabihin mo, unfair ka. Ikaw lang yung nagpapakasaya kasama mga katrabaho at kaibigan mo tapos ako nagpapakahirap sa pag-aalaga ng anak natin. Kaya nga anak natin, hindi anak ko lang. O sige, papayagan na kitang lumabas para makipagkita sa mga kaibigan mo. Pero may kondisyon. Ano yun? Isama mo yung anak natin. Kasi alam ko hindi kakayanin ng mama mo yung kakulitan niya. Baka sumpungin lang yun ng high blood. Mahirap na. Papa Dudut, thankful naman ako nang payagan ako ni Edwin na sumama sa labas ng mga dati kong kaopisina. Pero hindi ako masyadong nag-enjoy dahil kasama ko ang anak namin. Nag-tantrums kasi ito doon kaya naman naabala rin ang iba ko pang mga kasama. Sa sobrang hiya ko ay nagsabi na ako na uuwi na lamang kami. At yun nga ang ginawa namin. Pagdating sa bahay, himalang tumigil sa pag-iyak ang anak ko at nakatulog na. Pero ako ay nanatiling gising habang masama ang loob. Nabitin kasi ako sa paglabas namin at hindi nag-enjoy. Kaya nga mas lalong tumindi yung damdamin ko na tinanggalan ako ng kalayaan ni Edwin simula nang magkaanak kami. Lagi niyang pinamumukha sa akin na ang mga nanay ay nasa bahay lamang para mag-alaga ng anak. Iginokompara niya ang mami niya sa akin at sa nanay ko na stay-at-home wife. Pero never niyang pinakikinggan ng mabuti ang pangangailangan ko. Don't get me wrong, Papa Dudut.
Masaya naman ako sa pagiging nanay pero pakiramdam ko ay napapabayaan ko na ang sarili ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, lalo lang ako nagkaroon ng hinanakit kay Edwin kaya naman madalas akong umuuwi sa bahay ng nanay ko. Naaaburido na lamang si nanay sa mga kadramahan ko sa buhay at siya na mismo ang nag-udyok sa akin na gumala raw ako para naman hindi ako mabaliw. Kahit na ganoon ang terminolohiya ni nanay ay na-appreciate ko yon kasi kilala niya akong hindi talaga mapirme sa bahay lalo na nung wala pa akong anak. Kaya nga nagboluntaryo siyang alagaan ang anak ko kapag may lakad ako. Pinagtatakpan din niya ako kay Edwin kaya naman masayang masaya ko. Hindi nga nagtagal ay nakilala ko si Andrew noong minsan siyang sinama ng dati kong katrabaho at kaibigan sa get-together namin. Bago lang daw kasi sa team nila si Andrew at gusto niyang makipag-socialize. Masaya naman ako na makilala siya lalo na at na-attract talaga ako sa kagwapuhan niya. Bukod doon ay tipo ko, yung mga katulad niya na tahimik pero pamatay naman ang ngiti. Marami akong nalaman tungkol kay Andrew ng araw na magkakilala kami. Una na roon ay ang hilig niya sa pagsusolo travel katulad ko. Ikalawa ang kaka-break lang daw niya sa girlfriend niya na nakarelasyon niya ng 5 taon. Hindi talaga mawala sa isipan ko si Andrew at kahit na noong nag-uwian na kami ay malimit ko pa rin siyang tinatanong sa kaibigan ko. Tinukso pa nga ako nito na baka raw interesado ako kay Andrew pero sinabi kong hindi naman dahil nga pamilyado na ako. Isang araw nagkayayaang mag-beach ang mga dati kong katrabaho at gusto nilang sumama ko. Siyempre pumayag ako noong nalaman kong kasama si Andrew. As usual, nanay ko ulit ang nagbantay sa anak ko para malaya akong makaalis. Buti na lang din at nagkaroon ng 5 days seminar si Edwin sa Cebu na related pa rin sa kanyang trabaho, Papa Dudut. Hi, Andrew. Hello? Ba't naman nag-iisa ka rito? Ano yan? Nagmumuni-muni ka? Ganun na nga. Ang relaxing din kasi ng mga alon. Tapos sakto, malapit na mag-sunset. Oo nga no. Kung ganon, pwede ba ako tumabi sa'yo? Oo naman. Sige, upo ka. Salamat. Naalala ko tuloy nung dalaga pa ako. Mahilig din ako mag-travel kagaya mo. Tapos, meron akong collection sa phone ko na mga picture ng sunset tsaka sunrise sa iba't ibang lugar. Talaga? Oo, hindi lang sa beach kasi meron din sa mga bundok. Hilig mo rin pala mamundok, no? Oo naman. Pero ngayon, ewan ko kung kaya ko pa. Maglakad nga lang ng 1 kilometro, hinihingal na ako eh. Siguro, ganun talaga pag tumatanda. Hindi ka pa naman mukhang matanda. Bolero. Nagsasabi lang ako ng totoo. 30 years old na kaya ako. Pwes, mukha kang 25 years old. Sabi na bolero ka talaga. Hindi nga. Pero pakiramdam ko talaga, doble na yung itsura ko sa edad ko. Bakit naman? Siyempre, nakakahagard kasing maging nanay. Don't get me wrong, happy naman ako na may anak ako pero nakakapagod lang talaga. Lalo pasaway at makulit yung anak ko. Ilang taon na ba yung anak mo? Kaka-4 na taon lang ngayong 2024. Kaya naman pala. Ganyan din yung pamangkin kong 4 years old. Sobrang kulit. Alam mo ba, marunong na yun umakyat sa lamesa namin. Tapos 1 beses nahulog. Mabuti na lang di napuruhan. Pero grabe yung kaba ng parents niya. Lalo na yung sister-in-law ko. Kasi rainbow baby nila yun. Talaga? Pero napacheck up naman ba? Oo, at okay naman ang result. Sabi nga namin, baka niligtas siya ng guardian angel niya. Ay, kailangan talaga i-supervise ng parents, lalo na ng nanay yung mga anak na ganyan ka-hyper. Kaya siguro ayaw akong payagan ng mister ko na lumabas-labas kasama mga kaibigan ko dahil walang iba mag-aalaga sa anak namin eh. Ganun ba?
Sino nag-aalaga sa anak mo ngayon? Nanay ko. Naaburido na lang kasi yun sa mga kadramahan ko sa buhay kaya pinayagan na akong umalis-alis ng bahay namin. Buti nga nagkaroon ng seminar si Edwin sa Cebu at halos 5 araw siya dun. Ang sabi pa niya mahina raw signal kaya tuwing umaga lang niya ako nakakausap sa cellphone. Ibig sabihin, hindi alam ni Edwin na sumama ka sa beach trip natin ngayon? Tumpak. Pero ayos lang yun kasi di niya na kailangan malaman. Mamaya hindi niya pa ako payagan. Kung ako ang kinakasama mo, papayagan kitang umalis-alis at sumama sa mga gala ng kaibigan mo. Dahil nakakapagod din naman mag-alaga ng anak. Deserve mo na magkaroon ng me time. Talaga? Buti ka pa naisip mo yan. Si Edwin kasi, hindi niya yan naiisip eh. Lagi nung bukang bibig walang magbabantay sa anak namin. Pwede ko namang iwanan at ipaalaga sa nanay ko katulad ngayon. Siya lang yung OA masyado na akala mo talaga may time sa amin ng anak niya pag nasa bahay. Bakit? Wala rin ba siyang oras sa inyo? Oo, kasi kahit rest day niya, inuuwi niya sa bahay ang trabaho. Katwiran niya, nagpapag-good shot daw siya sa management nila kasi candidate for promotion siya. Mahirap talaga kapag mataas ang pangarap mo. Suportado ko naman yung pangarap niya kasi alam ko at nakikita kong may potensyal siya. Sabi nga ng nanay ko, maswerte na ako kay Edwin kasi good provider sa amin ang anak niya. Pero, ewan ko, ako lang siguro yung may problema kasi pakiramdam ko may kulang pa rin. Kung yan ang nararamdaman mo, ibig sabihin, totoo yan kasi may pinanggagalingan. Meron nga. Yun ang sabi ko na pagka-busy niya sa trabaho at halos wala na ring panahon sa amin ng anak niya. Tapos yung hindi niya pa ako pinapayagan na lumabas para makipagkita sa mga kaibigan at dati kong katrabaho. Bilang lakwatserang babae nung dalaga pa, mahirap sa akin mag-transition into stay at home at full-time mom. Buti na lang din, natutunan kong mag-home baking para kahit papano meron akong pinagkakaabalahan. Ang galing mo naman. Bilib ako sa'yo kasi kung ako ang nasa posisyon mo, baka mabaliw ako. Talaga? Oo, kasi mahilig talaga ako mag-travel. Hindi mo ako mapapapirmi sa bahay dahil every weekend umaalis talaga ako. For sure, kasama mo sa mga travel mo yung girlfriend mo. Oo, nung kami pa. Pero bago yun, mahilig na rin ako mag-solo travel. Pareho pala tayo. Sobrang saya ko dahil sa kwentuhan namin yon ni Andrew. Pakiramdam ko ay nakilala ko siya ng husto. At yun na nga Papa Dudut ang naging daan para unti-unti kaming maging panatag sa isa't isa. 2 araw at 1 gabi lang ang beach trip namin. Mabuti na lang dahil busy pa rin sa trabaho ang kinakasama ko. Kaya wala talaga siyang ideya kung nasaan ako. Kung tumatawag man siya, saglit lang at madalas ay anak lang namin ang kinukumusta niya. Kung noon ay nasasaktan ako dahil pakiramdam ko ay wala siyang pakialam sa akin, nawala na ang lahat ng pangungulila ko sa kanya noong nakilala ko si Andrew. Hindi nagtagal ay tuluyan ang naging palagay ang loob namin ni Andrew sa isa't isa. Nagkapalitan na rin kami ng numero at madalas kaming nag-uusap sa text. Pinapayuhan ko siya kung paano mabilis na makakapag-move on sa ex-girlfriend niya, lalo na't nabanggit niya rin sa akin na nasasaktan pa raw siya sa breakup nila. In-encourage ko rin siya na mag-travel lalo na para malibang siya. May mga pagkakataon na sinasama niya ako. Bali kaming 2 lang pero bihira lang naman yon. Dahil nga baka makahalata na si Edwin. Pero may 1 beses na nag-out of town ulit ang kinakasama ko ay sinamantala ko ang pagkakataon na sumama kay Andrew sa 2 days hike niya sa Mount Pulag. Doon ay mas lalo kaming na-develop sa isa't isa. At habang nasa transient house ay may nangyari na nga sa aming 2. Pero dahil alam niya na pamilyado na akong tao ay sinasabihan niya ako na kalimutan na lang namin yung bagay na ginawa namin. Siyempre nasaktan ako pero alam ko na tama naman siya. Kaya nga pagkatapos ng hiking namin na yon ay hindi na namin pinag-usapan ang nangyari. Napansin ko rin na dumalang ang pakikipag-text niya sa akin pero inisip ko lang na baka busy siya sa trabaho. Mabilis na lumipas ang 2 linggo. May napansin ako sa sarili ko. Bagay na nagdulot sa akin ng matinding kaba, Papa Dudut.
O nak, merienda mo. Ano po yan, Nay? Ano pa nga ba? E di yung paborito mong maruyang saging? Ayoko po yan. Ilayo niyo po sa akin yan. Ala, ayaw mo nito? Opo, ayoko rin ng amoy niya. Nasusuka ako. Grabe ka naman sa maruyang saging ko. Please po, Nay. Ilayo niyo na lang sa akin yan. O sige na, sige na. Ilalagay ko na lang dito sa mesa at tatakpan. Para pag gusto mo na, may makain ka. Hindi ko na po yan kakainin, kaya kung gusto niyo, sa inyo na lang. Lalo, di naman yan masarap pag malamig. Iinitin ko na lang sa oven. Pero ano ba kasi nangyayari sa'yo? May sakit ka ba? Wala naman po, pero hindi lang magandang pakiramdam ko. Kailan pa yan? Simula po kaninang umaga. Wala nga akong gahanang kumain, pero inilit ko lang sarili ko. Pero wala ka namang lagnat. Wala po. Mukha ka nga maputla. Basta gusto ko lang po magpahinga kasi pag tumatayo ako ng matagal o di kaya pag naglalakad ako, nahihilo po ako eh. Baka naman kulang ka sa dugo. Hindi naman po siguro. Ang hirap namang malaman kung anong nangyayari sa'yo. Hindi naman ako doktor. Ayos lang po ako. Siguro ipapahinga ko na lang muna to ng konti. Di kasi ako makapagpahinga sa ingay ng anak namin kanina sa bahay. Kaya pumunta na ako rito sa inyo. Mabuti na rin yan para makapagpahinga ka. Abala naman yung anak mo sa pakikipaglaro sa pinsan niya, kaya hindi ka nun may istorbo. Sakaling hanapin ka, ako nang bahalang libangin siya. Salamat po talaga, Naya. Salamat saan? Sa pagbabantay niyo sa anak ko. Sa pag-aalaga sa kanya pag umaalis ako. Tsaka sa pagtatakip sa akin kay Edwin. Siyempre, sabi mo kailangan mo talaga ng oras para sa sarili mo. Kaya pinayagan kitang umalis-alis para makipagkita sa mga kaibigan mo. Pero pakiusap ko lang, wag mo namang sanang dalas-dalasan. Kasi baka makahalata na yung kinakasama mo. Hindi na nga po muna ako lalabas, tsaka di naman din nagyaya mga kaibigan ko. Mabuti kung ganon. Asikasuhin mo na lang muna yung anak nyo kasi namimiss ka na raw niya. Buti na lang talaga nauuto ko yon. Para hindi magkwento sa tatay niya pag naiiwan siya sa akin dahil umaalis ka. Tiwala naman po ako na hindi magkukwento yung anak ko kay Edwin kasi hindi naman sila close nun. Totoo rin naman yan. Ilag nga rin sa kanya yung bata. Paano hindi iilag? Wala nga siyang panahon sa anak niya. Puro na lang siya trabaho. Yun na lang kaya gawin niyang pamilya. Huwag mo namang sabihin yan. Sasabihin niyo na naman na maswerte ko kay Edwin kasi good provider siya, ganon. Oo. Ewan ko ba naman kasi sa'yo. Bakit iniisip mo pa rin na unfair sa'yo si Edwin? Hindi niya naman kayo pinapabayaan. Iba pa rin kapag may quality time siya sa pamilya namin. Anong malay ko? Dinadahilan niya lang yung trabaho niya sa pagkabisi niya. Yun pala, may iba na siyang inaatupag. At ano namang ibig mong sabihin? Alam niyo na po yun. Santisima ka namang babae ka. Huwag mo nga pag-isipan na masama yung kinakasama mo. Sorry po, di ko lang mapigilan. Kung ano-ano kasing pumapasok sa kukote mo. Sarili mo yung ayus-ayusin mo kasi pamilyado ka na. Maayos naman po ko, tsaka alam ko naman po yun. Ginagawa ko naman ang lahat ng makakaya ko para magampanan yung pagiging nanay sa anak namin eh. Pwes gawin mo pa ng gusto. Doble mo para wala na masabi sa'yo si Edwin. Na yun naman eh. Oh, bakit? Kung makapagsalita kayo, halatang mas kinakampihan niyo pa si Edwin kaysa sa akin. Ako kaya yung anak niyo. Alam ko namang anak kita. Pero gusto lang din naman kitang payuhan bilang nanay mo. Na-appreciate ko po pero minsan nakakasama na kayo ng loob eh. Aba, ikaw pa may ganang gumanyan? Siyempre po. Excuse po. Anak, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka naduduwal? Buntis ka ba? Papadudot in denial pa ako na baka tama nga si nanay tungkol sa pagbubuntis ko. Ayoko pa kasi ulit magkaanak at siguradong mananagot ako kay Edwin kapag nalaman niya ang mga pinaggagawa ko. Madadamay pa si nanay dahil kinukonsenti niya ang mga pagalis ko. Pero wala naman siyang ideya na may nakilala na pala akong iba at may nangyari pa sa amin. Kaya nga nilimitehan ko po papadudot ang pag-alis-alis ko dahil baka makahalata na itong si Edwin. Dahil nga in denial pa ako ay inisip ko na baka may sakit lamang ako kaya nahihilo ako at naduduwan. Pero nung nagkalakas ako ng loob na mag-pregnancy test,
nalaman ko na positive ang resulta. Buntis nga ako at sigurado akong si Andrew ang ama, Papa Dudut. Gulong-gulo ang isipan ko ng mga panahong yon. Naiyak na lamang ako dahil sa takot at frustration nang malaman ko ang kinahinatnan ng paglalaro namin ng apoy. Sinisisi ko rin ang sarili ko dahil nagpadalos-dalos ako ng mga desisyon kaya sinisingil na ako ng tadhana bilang kabayaran sa mga nagawa kong kasalanan, sa mga nagawa kong kapusukan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, alam kong hindi ko maitatago habang buhay ang ipinagbubuntis ko. Kaya naman nag-isip ako ng paraan kung paano ko sosolusyonan ang problema ko. Doon ko na nga naisip na bakit ako lang mag-isa ang namumroblema samantalang dalawa kami ni Andrew na gumawa ng batang dinadala ko. Nag-decide ako na ipaalam sa kanya ang sitwasyon ko at umaasa ako na tutulungan niya akong mag-isip ng plano kung paano malulusutan ang pagbubuntis ko. Pero bigla na lang naglaho na parang bula itong si Andrew. Dahil hindi na siya nag-reply sa mga chat at text ko. Tinanong ko na siya sa kaibigan ko na katrabaho niya. Doon ko napag-alaman na nag-resign na pala si Andrew sa pinagtatrabahuhan nila. Ayon pa nga sa chismis, may magandang offer daw ito sa abroad na matagal nang hinihintay. At nung sa wakas ay nabigyan na siya ng pagkakataon ay agad-agad siyang umalis sa pinagtatrabahuhan niya. Ganon na lamang ang kaba ko kasi aalis na si Andrew ng bansa samantalang kailangan niya pang malaman ang pagbubuntis ko. Mabuti na lang at sinabi sa akin ng kaibigan ko kung saan siya nakatira dahil kako may importante lamang akong sasabihin sa kanya. At agad-agad ko na nga siyang pinuntahan sa apartment na nirerentahan niya, Papa Dudut. Pagkaubos mo dyan sa lunch mo, iatid na kita sa sakayan. Andrew naman, wag mo naman akong paalisin agad. Ano pa bang gagawin mo rito sa apartment ko? Kita mong nag-iimpake na ako ng mga gamit ko kasi malapit na yung flight ko. Yun nga ang rason kaya kita pinuntahan dito eh. Nataranta ako nung nalaman kong nag-resign ka na raw sa trabaho nyo. Mas lalo lang nadagdagan yung takot ko na baka hindi kita maabutan pag umalis ka na. At bakit? Ano bang kailangan mo sa akin? Malaki kasi may kailangan kang malaman. Ano ba yun? Pero pwede bang huminahon ka muna? Sa tono mo kasi parang naiirita ka na. Hindi lang ako naiirita. Naiinip din ako kasi ang dami mong ligoy. Bakit ba hindi mo na lang sabihin yung rason kung bakit ka pumunta rito sa apartment ko? Para matapos na. Buntis ako. At ikaw ang ama, Andrew. Ano ka mo? Sabi ko buntis ako. At ikaw ang ama. Imposible yan. Nagsisinungaling ka lang. Hindi ako nagsisinungaling. Ba't naman ako magsisinungaling? May nangyari sa atin, di ba? Sinabi kong kalimutan mo na yan eh. Paano ko makakalimutan? Nagbunga nga ng baby yung nangyari sa atin. Hindi ako naniniwala sa'yo. Nagsisinungaling ka lang. Hindi ako sinungaling. Ayaw mo maniwala ah. Teka, may kukunin lang ako sa bag ko. Ultrasound ko yan. Galing sa UB nung nagpa-check up ako kahapon. Sabi dyan buntis ako. Ayan nga yung heartbeat ng bata, oh. Tingnan mo. Ayoko. Hindi pa rin ako naniniwala sa'yo. Kasi may kinakasama ka. Malay ko ba kung anak nyo pala ni Edwin? Tapos gusto mo lang ipakargo sa akin. At bakit ko naman gagawin yun sakaling sa amin nga ni Edwin ang bata? Kasi may gusto ka sa akin. Ano? Akala mo siguro tanga ako para di ko maalata na gusto mo ko, no? Kaya nga nung nasa bundok tayo, kung makalingkis ka sa akin, wagas. Tapos nalaman ko rin sa kaibigan mo na katrabaho ko na marami ka raw inaalam sa kanya tungkol sa akin. Kaya doon ko nasabi na gusto mo nga ako. Ano naman kung totoo may gusto ako sa'yo? Sa mas naramdaman ko yung concern mo sa akin kesa sa kinakasama ko eh. Mas ikaw pa nga yung nakakausap ko ng madalas kesa sa kanya. Pero hindi pa rin sapat na dahilan yun para ipaakaw mo yung anak nyo sa akin. Hindi niya anak tong dinadala ko, anak natin to. Paano nga ako makakasiguro? Kasi wala namang nangyayari sa amin eh. Matagal na simula nung huling beses na pumayag akong galawin niya ako.
Ikaw lang yung nakagalaw sa akin kaya alam ko, tiwala ako na ikaw ang ama ng baby na nasa tiyan ko. Pero ayoko pang magkaanak, Ina. Hindi pa ako handang maging ama. Ano sinabi mo? Ayoko pa. Lalo ngayon na may opportunity ako na makapag-abroad. Saka isipin mo nga, pag nagkaanak na tayo, paano na ako makakapag-travel? Ayoko matulad sa'yo na hindi na nakakaalis kasi natenga na lang sa pag-aalaga ng anak. Ang sama mo! Napakasama mo! Tawagin mo na akong masama kung gusto mo, pero sana irespeto mo yung desisyon ko. Isa pa, alam mo na posibleng magalit sa'yo ng gusto si Edwin pag nalaman niya ang totoo. Kaya nasa sa'yo kung hahayaan mong masira ang pamilya nyo kapag pinangatawanan mo ang pagbubuntis mong yan. O habang maaga pa, ipalaglag mo na yung batang dinadala mo. Papa Dudut, hindi ko inaasahan na ganon ang magiging reaksyon ni Andrew matapos niyang malaman na buntis ako sa anak namin. Ang sakit-sakit marinig na mga sinabi niya kung paanong hindi niya matatanggap ang bata at ang masahol pa ay nung sinabi niyang may choice naman akong ipalaglag ang baby namin kung ayaw kong masira ang pamilya namin ni Edwin. At managot ako dito dahil sa panlalalaki ko. Hindi na rin ako pinakinggan ni Andrew kahit na anong pagmamakaawa ko, Papa Dudut. Tuluyan na siyang naglaho na parang bula sa buhay ko. At hindi ko na siya nakontak pa kahit kailan. Naiwan akong balisa, tuliro at hindi alam ang gagawin. Dahil alam kong magagalit sa akin si Edwin kapag nalaman niya ang katotohanan. At mas lalo lang nadagdagan ang dinadala kong problema ng isang araw ay may ginawa ang kinakasama ko na hindi ko lubos na inaasahan. Will you marry me? Ano? Sabi ko, will you marry me, Ina? Edwin naman. Hindi ko alam sasabihin ko eh. Bakit naman kasi biglaan tong pagpo-propose mo? Marami kasi akong na-realize nung nasa Cebu ako. Doon ko nakita yung dati kong profesor sa college. Paborito ko yun kasi bukod sa mahusay na guro, family man din. Sabi ko pa nga sa sarili ko, siya yung magiging role model ko pag bumuo na ako ng pamilya. Talaga? Tapos ano pang nangyari? Nag-usap kami. Kinumusta niya ako at nalaman niya na pamilyado na ako. Pero nalungkot siya nung sinabi ko na hindi pa tayo kasal. Bakit naman? Sagrado kasi sa kanya yung kasal. Kaya pinayuhan niya ako na kung sigurado na ako na ikaw ang gusto kong makasama habang buhay, pakasalan na kita. Alam mo, matagal-tagal ko na rin napag-isipan na mag-propose sa'yo. Hindi pa lang ako nagkakalakas ng loob kasi… Kasi hindi ka pa sigurado sa akin, ganun ba? Hindi naman sa ganon. Para sa akin, ganun na rin yun. Siguro kung di mo pa nakita at nakausap yung dati mong professor, di ka rin magkakalakas ng loob na mag-propose eh. Hindi ka ba nakikinig? Matagal ko na rin namang iniisip na pakasalan ka. Kahit bago pa kami magkita at magkausap ng dati kong profesor. Nasa plano ko na talaga pero di ko palang nagagawa kasi busy pa ako sa trabaho. Anong magbabago kung sakaling magpakasal tayo? Ano? Para sa akin kasi wala. Magiging asawa mo lang ako. Dadaling ko yung apelyido mo at mas magkakaroon ka lang ng rason para kontrolin ako. Ano ba yung sinasabi mo? Totoo naman ah. Pag naging asawa mo na ako, mas pagbabawalan mo na akong makihalubilo sa mga kaibigan ko. Lalo na kapag nabuntis ako, kaya bakit pa ako magpapakasal sa'yo? Kaya nga magbabago na ako. Kasi kasama yun sa mga narealize ko nung malayo ako sa inyo ng anak natin. Gusto ko nang maging mabuting tatay sa kanya at kinakasama naman sa'yo. Ewan ko pero sana noon mo pa yan ginawa. Bakit? Huli na ba ang lahat? Hindi naman sa ganun. Hindi sa ganun pero yun yung pinaparamdam at pinapakita mo sa akin. Sabihin mo nga, mahal mo pa ba ako? Oh, oo naman. Mahal din kita. Kaya sana maniwala ka sa akin na gusto ko nang magbago. Bigyan mo pa ako ng pagkakataon na patunahin sa'yo at sa anak natin yung bagay na yun. Please, Ina. Pumayag ka na magpakasal sa akin. Pwede bang pag-isipan ko muna? Ang alin? Ang pagpapakasal sa akin? Oo, kasi… Basta, kung
Kung talagang mahal mo ako, maiintindihan mo kung bakit ko tatanggihan muna yung alak mong kasal. Pinipilit kong intindihin. Pero ang sakit pala. Pasensya ka na, Edwin. Okay lang naman. Lalo karapatan mo namang tumanggi kung hindi mo naman gusto. Hindi naman sa hindi ko gusto. Hindi pa lang ako handa, kaya sana bigyan mo ako ng panahon. Pero hanggang kailan? Hindi ko alam. Huwag mo na lang alamin kasi malalaman mo rin naman yung sagot ko. Sige, kung yan yung gusto mo mangyari. Hindi pa lang naman kita magiging asawa pero magkasama pa rin naman tayo sa iisang bubong, di ba? Tungkol sa bagay na yan, gusto ko sanang umuwi muna kina nanay. Ina naman! Bakit? Please, respetuhin mo na lang yung desisyon ko. Nakikiusap ako sa'yo para rin naman to sa ikakabuti natin eh. Pasensya ka na ulit kung hindi ako handang maging asawa mo. Papa Dudut, tulad ng napagkasunduan ay umuwi muna kami ng anak namin sa bahay nila nanay. Palaisipan din sa kanyang rason kung bakit gusto kong dumistansya kay Edwin, lalo na hindi naman kami nagkaroon ng matinding pagtatalo. Pero para sa akin ay tama lang ang ginawa kong paglayo sa kinakasama ko dahil nga nag-alinlangan pa akong magpakasal sa kanya. At lalo na may ipinagbubuntis ako na hindi naman siya ang ama. Habang nasa bahay ako ni nanay ay sinubukan ko pa rin makontak si Andrew. Pero hindi na talaga niya sinasagot ang mga mensahe ko. Tuluyan na lamang ako nawala ng pag-asa na pananagutan niya ang ipinagbubuntis ko. Lalo lang ding nadagdagan ang frustration ko dahil hindi ko naman maitatago ng matagal ang bata sa sinapupunan ko. Kaya nga sumulat ako ngayon sa programa ninyo upang humingi ng payo kung ano nga ba ang dapat ko pong gawin. Sana'y matulungan ako ng mga kabarangay natin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at umaasa akong mapili po ninyong i-ere sa inyong programang Barangay Love Stories. God bless and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever, kapuso at ka-barangay, Ina. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.